Hi sa inyo lahat, this is Jambayan at yun, napag-isipan kong pag-aralan itong kanta ng Budakel. Ito yung cover nila na kung maibabalik ko lang. So napakaganda ng cover nila dito sa kantang ito. So salamat din pala sa nag-request ng kantang ito. No? Tutorial na ito ngayon guys ay sarili kong rendition. No? So sana ay magustuhan nyo no? At mag-enjoy kayo dito sa tutorial natin ngayon. So simulan na kagad natin itong video. Let's go! The intro guys, so, ituturo ko na kagad sa inyo yung medyo advanced na ng mga chords. No? So, ito yung piano part na gagawin natin ngayon sa gitara. So, ipi-play ko muna guys itong first part ng intro natin. So, let's go! Yan. So, ang gamit nyo dun, dito sa unang chord, play natin at the same time yung 5th and 3rd string. Tapos, yung 2nd string na natin. Ganun. Slip pa tayo ng next chord. Ayan. So, 5th and 2nd string yung pi-playin dyan. Parang ganun. So. Tapos, move kayo sa 3rd string. 11th fret. Then, i-hammer nyo siya. Pwedeng i-hammer. Then, i-pull up nyo. No? Pero, ang ginagawa ko, ini-slide ko na lang siya. So, ganito. Parang ganun. Then after nyan, ay dito na tayo sa C sharp minor 7 guys. So, play natin 6th string, tsaka yung 3rd string. And at the same time, tapos, move kayo sa 4th string. Then, play natin yung 3rd string. Muna. Yan. So, yun yung first part, play muna natin. Sabayan niyo ako. Dito na tayo sa second part. Yan, ganun yung gagawin nyo. So, bababa lang natin. So, maging F sharp 7 susto na ngayon. Play natin yung 5th, 3rd, and 2nd string. Magkakasabay. Tapos move nyo itong 2nd string sa 7th fret. Ganun. So, yung last chord. So, i-play natin itong 6. Tapos yung 2nd string, yan, magkasabay. So, kailangan naka-add yung 2nd string dyan sa 7th fret, guys. Yan. Tapos, play natin yung bass note. 4th, 3rd, 2nd. So, bibitawan nyo na yung 2nd string. So, dito na siya ngayon sa 5th fret. Tapos, yung pinky finger naman ngayon, ibababa nyo siya ngayon. So, ilalagay nyo siya sa 1st string naman. Play muna natin itong 2nd part. Actually, pwede siyang lagyan ng harmonic dito. Yan, sa part na yan, kung marunong kayo nun. Pero kung hindi naman, yan. Pwede na yun. Yan, so, buo na yung intro natin. Play natin siya at sabayan niyo ako. Verse. Ito yung mga chord progression. E add 9 or pwedeng simplehan natin E, pero para sa akin mas gusto ko tong E add 9 kasi mas lamig siya ang pakinggan. No? Tapos C sharp minor 7, F sharp minor, tapos yung last chord B11 or B6-9. Pag mas simple, ganito yung gagawin natin: flat bass note, tapos yung next doon ay yung 4th, 3rd, and 2nd string na magkakasabay. Top. Tapos, pluck natin, magkakasabay naman yung mga string na yun. Yung 6th, 4th, 3rd, and 2nd string. Yan. Parang ganun lang. Yan. Bass note, tsaka yung ito na naman. Yan. Dito sa last chord, pwede nyo siyang lagyan ng B sustain to B7. Kayo na bahala mag-explore dyan sa part na yan. No? Kahit ano naman yan. Basta yung babagay lang. In my case, ay ganito ko siya piniplay. Yan.
puro downstroke lang, no? 6, 4, 3rd, 7, then babalik lang natin sa 3rd string. Yan, same lang tanging pattern niya, iba lang bass note. Naging 5th string naman ngayon. Dito sa last na chord, ganito yung ginagawa ko. Yan, so bali, add ko tong note na to. 1st string, 5th fret. Then move to 4th fret. Then move to 2nd fret. Yun. After ng chord na yan, F sharp minor, 2B7 sus 2. Or pwede rin, B11 na lang, parang sunod lang. Yan, ganito yung ginagawa ko. Yan, so balik passing chord itong B na chord. Bali, 2 times nyo siyang i-replay. Na, na, na. Then, back to E. Yan. Tapos, may last 2 chord tayo dito sa verse. Ito yung passing chord na B minor 7. 2E7. Tapos move na tayo dito sa refrain. So ito yung mga chord. A major 7. Pwede rin dito sa unahan. Mas madali. Tapos A6 sus sharp 11. Pwedeng ganito. So naka-open yung 5th string. Make sure na huwag niya i-play yung 6th string, guys. So dead note yan. Open 5th string. Tapos gawa lang kayo ng A chord. Tapos move nyo ngayon sa 4th fret. Or pwede rin ganito. Yan. So, i-add nyo lang itong 6th string dyan sa 5th fret. A6 sus 2 sharp 11. Tapos G sharp minus 7. 2 C sharp minus 7. So, dyan muna tayo sa part na yan. Same playing pattern. Ganito yung ginagawa ko, no? Sa part na to, sa A6, bass note, ba? Yan, after nyo siyang mag-play yung pattern. Yan, i-play nyo ulit yung 4th, 3rd, and 7th string. Tapos, add nyo to, 2nd string, 5th fret. Then, move nyo sa 7th fret. Minor. Na, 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 na. To F sharp minor. To B11. Tapos D. To bali na ko open yung first string. Tapos yung last chord E. So, dun sa last chord natin, dito sa E, pwede siya lagyan ng ganito. Yan, 6, tapos 5th string, hammer, then pull up. Yan, tapos ulitin lang natin, yun sa second verse. Yan, same thing lang sila.
Tapos, pumunta tayo sa chorus. A major 7, unang chord. To A6. G sharp. C sharp minor 7. F sharp minor 7. A. To B7 sus 2. Tapos biglang add yung tong note na to. Yan yung first string, first fret. Pattern natin ay same lang din sa verse, no? So, dito sa unang part, pwede rin ganito yung gawin nyo. Play natin yung second and first string na naka-open. Tapos, add natin yung first string, second fret. Tapos, slide natin siya sa fourth fret. Papalik ko lang. Yan, sa part na to, sa F sharp minor, bilang A. Yan, sa A. Tapos passing chord, B7. Tapos bilang ipi-play niya siya yung fourth string. To E. Yan, so play natin ang buo. Sa part na yon, gusto ko F sharp minor ka, tapos G sharp minor 7 flat 13, lagi na lang A major 7 sa piling mo, tapos yung B11. Tapos pwede siyang lagyan ng ganun. Tapos interlude, so E. C sharp minor 7, F sharp minor 2, B11. After nyan tong interlude natin, guys, ay diretso kayo sa second refrain niya. Yung mga chord ay same lang except dun sa last na part niya, no, sa dulo. So piplay ko muna siya para maintindihan niyo. Dito sa part na to, yan, kukunin natin yung chord dun sa chorus A to B7 sus 2 to D then E, tapos yun, dire-direction na yun sa chorus na naman niya. So play ulit natin. Pwede rin siyang lagyan ng ganito. Yan. Susundan nyo lang yung melody ng Kumahi. Yan. So, third and fourth string lang yan. Sa second chorus, guys, dito sa part na to, same lang naman sila ng mga chord. Except lang dito sa dulong part niya. Dito sa part na to. Ang gusto ko ay lagi na lang sa piling mo. Yan. Doon sa part na yun, saan bumirit si Bugoy,
Nag-add siya B minor 7 to E, yad 9. Tapos yun, another chorus na naman. Yan, sabay-sabay na sila doon, tatlo. Sa outro, madali lang yun guys. 5th string, 7th fret. Tapos play natin yung 3rd string sa 9th fret. And so, back and forth lang yung 3rd string. Tapos 1st string sa 7th fret. Dito natin. Yan. Tapos C sharp minor 7. And kahit hindi nyo na i-add itong ring finger nyo dyan. So, ito lang. 5th and 7th string. Ayan. Tapos, ganun naman, no? So, back and forth naman ngayon yung 2nd string. Tapos, 1st string. Dun pa rin sa 7th fret. Ayan. Sabay piplay natin yung 3rd string. So, kailangan nga naka-bar yung index finger nyo para mas madali siya matugtog, no? Then dito sa chord na to, play natin yung 5th, 3rd and 7th string sa 9th fret. Yan. Tapos ito ulit. Mumove lang natin yung 2nd string, no? Yan. Tapos yung 3rd string. Yan. Tapos 3rd string, move natin sa 4th fret. Then hammer natin sa 6th fret. Last chord. Play ulit natin. Simula. In case naintindihan nyo naman at sundan nyo yung mga itunuro ko ngayong araw na ito. So, ngayon, pag-aralan nyo na itong kanta ng Budakel, ang kung maibabalik ko lang by Regine Velasquez, no? So, yun. Patensya na, tula tayong tap kasi hindi naman kasi ako talaga expert pagdating sa mga paggawa nun at medyo time-consuming yun, no? Sa paggawa pa nga lang ng chord diagram, medyo natatagalan na ako kaya ayokong masyadong gumawa ng ganun kasi nahihirapan lang ako at matatagalan lang ako, no? Sa pag-edit and upload. So, yun. Magkita-kita na lang tayo sa next video ko. Kung nagustuhan niyo itong video, give it a thumbs up at kindly subscribe to my channel kung di pa kayo nakasubscribe. Don't forget to hit the notification bell para always get updated sa mga next na tutorial na kagaya na to. So, see you on my next tutorial. Goodbye sa lahat and peace out.